another video, guys. And for today, ang pag-uusapan natin is makeup organization. Okay, so as you can see, this is not my formal kind of setup. And go lang tayo, okay? Kasi since naisipan ko mag-ayos ng aking makeup kasi magulo na siya. By the way, this is not a makeup collection, okay? Kasi wala naman ako talagang malaking collection ng makeup. So this is just how I organize my makeup. So I just want to share this, guys, to you since naisipan ko kanina, why not na isali ko kayo sa aking pag-organize ng makeup. So itong unang-una kong ipapakita sa inyo, this is my very essential organizer. So this is lalagyan ng lipstick, mga foundation, bulak, pencil. So ayan, this is so far my favorite organizer of all time. So ayan, girls, ito yung likod niya. Ayan. Ito yung nilalagyan ko ng makeup essentials, lalo na pag nag-film ako. Lahat ng kailangan ko for makeup, nilalagay ko lahat dito para easy access ang lola mo kapag nag-film. Doon naman sa mga to-go people out there na nagme-makeup, this is also essential sa inyo. So, lalagyan nyo yung mga favorite lipsticks nyo, foundation, mga pencil, liners, and etc. Maraming malalaman tong organizer na ito. Kaya, this one so far is my favorite organizer. Then, I have here with me this kind of organizer. Ito yung likod niya. So, yeah. Ang ganda niya talaga. So, lalagyan dito din ng lipstick. And then, dito, pwedeng mga kung ano-ano pang pwedeng ilagay. So, ayan. Actually, itong mga to, nabibili to somewhere sa Daiso or sa SM department store. Maraming nagtitinda nito. Meron din yung nagtitinda nito online. So, gotta check it out sa Shopee. Marami dyan sa Lazada. Maraming nagbibenta ng ganito. So, may nagregalo sa akin nito noong December and I super love this. Lalagyan ng mga lipstick. Lalagyan lang siya lahat ng lip and I super love this one. Ang ganda-ganda talaga. Meron din akong lalagyan nito. Pwedeng nilagyan to ng cotton buds. Pero sa akin, nilalagyan ko to ng sponge kapag tuyo na siya. So, nilalagyan ko siya ng mga sponge para naman hygienic na kasarado. Ayan. Ang lalagyan ko ng brush is this one. This one so far is my favorite na lalagyan ng brush. Ayan. So, ayan, girl. You can see ang gulo niya kasi hindi ko naman talaga ito nilalagyan ng brush. Nilalagyan ko, hindi ko talaga ito laging ginagamit kasi ang hirap kasi kapag kunyari mag-film ka or everyday bubukin pa siya ng ganyan. Nakakatakot, diba? So, parang mangangagat siya ng kamay. Pero maganda siya, girls. Lalo na kapag hindi nyo na ginagamit yung brush. Ala, kawawa naman to. So, kapag hindi nyo na ginagamit yung brush or nakapaglaban na kayo ng brush tapos matagal-tagal nyo pa bago gamitin or marami kayong collection ng brush, yung mga brush na hindi nyo naman so far favorite as of the moment, pwedeng itago dito kasi ang maganda yung meron kang ganitong lalagyan kasi hygienic siya, hindi siya maaalikabukan. So, hindi ka magkakaroon ng breakout kapag ginamit mo yung brush. So, I love this. Actually, nabili ko to online sa pinsan ko. Tapos, alam ko, parang niresell lang din niya to online. Ang alam kong meron din ito si Miss Bella. So, try nyo i-check out yung account niya sa Instagram. So, girls, eto naman yung aking nilalagyan ng aking cotton round. So, ayan. Nabibili to, I think, sa mga department store na kitchen section. So, ayan. Babasagin to, girls. Wala pa akong nakikita ganito na, na acrylic. So, pero so far, this one is okay with me. It works. So, nilalagyan ko to ng cotton rounds, yung ganito. So, ayan, papakita ko lang sa inyo kasi nakakaaliw siya. So, di ba yan? Choo! So, ayan. Ganun. This is cute. Tapos, syempre, natatakpan din siya para seal. Girls, nakita niyo naman meron akong lalagyan ng brushes. Ang ganda, di ba? Pero in reality, ito talaga ilalagyan ko ng brushes ko kasi mas madali siyang hugutin, no? Lalo na kapag nagmamadali ka or nag-film ka, mas madali mong makita or madali mong makuha yung kailangan mo, best. And this one, plastic siya from Big Scoop. Diyan kami madalas nagde-date ng asawa ko pag gusto namin ng ice cream, lalo na yung avocado ice cream na ang sarap doon. So, ayun lang. And then, ang lalagyan ko rin ng face brushes is ito. Yan, lalagyan ko ng brushes sa face ko. Ayan, ang cute-cute niya. Actually, itong pink na to, na tray na to, nabili ko to sa
10-10. Sa kanto, yung may 10-10 doon, 10 piso lang to. This is good. 10 pesos, yes. Tapos, meron din akong lalagyan ng mga mask ko. Ino-organize ko siya doon sa lalagyan kanina. Ito. Ayan. So, ito, nabili ko ito sa Daiso. This is really cute. Mason Clement. Ayan, lalagyan ng mga mask or ng mga peel-off sheets para sa ilong. And I have here also ganito. So, ayan. Ang cute niya. There na sila, girls. So, nabibili ko sa Daiso. This is so cute. Ito, pwede mong lagyan ng kung ano-ano sa loob kasi malalim siya. I love the color. Pale pink siya. Pale pink. I don't know. Parang lakas makabata. I love it. And then, girls, I have this makeup organizer. Pero ang tawag nila dito parang sewing kit, something like that, or medicine kit. Ganun. So, para sa akin, it reminds me of my mom's kabudel. If you know what kabudel is, alam ko, maalala nyo siya dito. And then, ganito yung lalagyan ng sa mother ko. Yun nga lang, ang takip niya is pink. And then, yung sa ilalim niya is parang dirty white or cream white. I just remember those old days nung nakita ko to talagang, sabi ko, ay bibilin ko na to kasi it reminds me of my mom's makeup kit. Doon ko unang nakita or na-realize na gusto ko pala yung makeup. So, bata pa ako noon eh. Pinaglalaroan ko yung makeup kit niya. So, trivia lang, nababali ko yung lips ko na mabilang ko ilang lipstick ang nabali ko kasi lagi kong pinapakilaman yung kabudel niya. So, ayun. Eto guys, ang cute. Tingnan niyo. This one so far is so good. Tada! So, ayan, di ba? Girl, ang daming mailalaman. Pwede mo siyang lagyan ng partition. Like, eto. Pwede mo lagyan ng partition kung saan mo gusto. Pero so far, minsan hindi ko nagagamit kasi masikip na. So, ayun. So far, this one is good para magka-travel ka lang or mag-overnight ka or may make-upan ka, pwedeng ito na lang din yung dalhin mo. Sobrang compressed nga lang siya. And I just like this. So handy. White. I love white. So, ayun. So, ayan. So, girls, meron din akong ganitong klase ng tray, and I love this tray because it's color white and it's very spacious. Ito yung mga i-film ko pa or mga hindi ko pa na-film andito sa aking mahiwagang white box or white mega box. Sa mega box ko itong nabili, and this is just 49 pesos, girls. This is super ganda because it's white and I love white. So, ayun. Meron din akong ganito, girls. So, ayan. So, para din sa mga i-film ko pa and yung mga ibang products or items na skincare, pwede din dito ilagay. Para kahit na nandun siya sa drawer, naka-organize pa rin siya. And, ang saya lang. That's it, girls, for our makeup organizational stuff or makeup organizer. I hope na nag-enjoy kayo today. And if you really enjoy, don't forget na click yung thumbs up button. And doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, don't forget to subscribe in my channel and i-click yung katabi so you'll get update sa mga susunod ko pang kagandahang videos. And girls, let's be friends forever. So, meron din ako mga social media accounts. Sa Facebook ko is Liah Kate. Sa Instagram ko, it's Liah Jansaline. And for my Twitter, it's Liah Kate. So, see you again, guys, sa mga susunod ko pang kagandang videos. So, bye!